picture. Huwag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Uy, Dax! Dali yan, Dax! Hindi na ito mag-riot. Latas ako ninyo, ha, kay. Mag-selfies ako. Hindi na lang riot. Kaya huwag na ito noon niya. Ang dating doon ay nandiri na ngayon. Nandiri-diri-diri. Oh my guys! Excited na kayo kung may selfies ako ang mga... Bago pa maliit ang mga ari-arian, kita na ko akong Prada. Pinalit na ko ni sa Paris. Unahan sa Bukidnon. Paris, Bukidnon. Selfies ako. Tapos kani, isa na palit ako sa London. Michael Kors. London unahan sa Kalinan. My God! Ayayot. So, ito na ako para mag-feel kayo ninyo, ha? Ano yun? Tapos kay, igang makay sa balay, may aircon. Kay, nadili yung bayad, kinasi ko travel sa kuan. London, Kalinan. So, mag-Starbucks ako karon. Hindi ko na siya kasi sa Starbucks o coffee, di ba? Social. 150 pesos sa saan mo. Mahal na siya gamay. Oh my gosh. Dato ka sa kuha. Oh my gosh. Myself ito ka na pinamodel. Ano? Kita ni mo, imuhang kinakus ka. Kagaga. Ikaw man, kaya gagamay. Tapos okay na ako itong aside. Yung gamay, halang. Tapos i-feel ka yung moment. Tapos nakawin mo ka my dash para nag-walk-walk ba? Model na mag-walk, hindi ay. Alam mo rin, yung hindi fresh look na ko. Saan nga ito pag picture gani? Pindot ito matang pula, no? Oh, ma! Ah, sige. Ang picture na ni Day?